Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si JF at hatid ko po sa inyo ngayon ang pangatlong parte ng ating Solar Triad Calculation series. No? Ito po ay tungkol sa BMS, tungkol sa battery bank at saka hybrid inverter. Marami kasi tayong mga kasama na nagdi-DIY ng kanilang sariling battery bank, maging prismatic man ito, cylindrical 32650 or 32700. Isama na natin ang mga lithium-ion 18650 users saka S168. Yan ang pag-uusapan natin dito, no? BMS, kung paano ito kalkulahin para sa DIY battery bank at maging hybrid inverter. Kasi pagkatapos kung masagot yung mga tanong nila kung anong BMS, susunod ka agad yung ano naman ang hybrid inverter na pwedeng gamitin dito. O di kaya off-grid inverter. Sasagutin po natin yan, ano? Meron po tayong link sa video description para sa ating part 1 saka part 2. Ano? Paki-check nyo po yan. Mahalaga po na mapanood nyo ang part 1 at saka part 2. Ang part 1 po natin ay tungkol sa solar panels, SCC at saka battery bank. At ang part 2 naman natin ay tungkol sa load, sa battery bank at saka hybrid inverter. Yan pong tatlong mga bagay na yan ay may kalkulasyon po, na tamang kalkulasyon para mag-match po sila. No? At meron din po tayong timestamp sa video description kung saan gusto nyo mapanood ang specific part ng video na to. I-click nyo lang po yon at dadalhin po kayo doon sa parte na gusto nyo mapanood. Pakiusap ko po, huwag po kayo magmadali sa inyong panonood. Siguraduhin po na nasa relaxed state of mind po kayo. At paki-subscribe na rin po. Ano? Marami pa po tayong mga video na tulad nito na gagawin ko po para sa inyong karagdagang kaalaman. Paki-like nyo na rin po ito. Paki-share. Paki-bahagi sa inyong mga kakilala na maaaring makinabang dito. Ako po si JF, ang inyong tinatawag na profesor. Sa aking muling pagbabalik, magsisimula po tayo sa ating tutorial. Solar Triad Calculation Part 3. Ito po ay tungkol sa BMS, battery bank at saka hybrid inverter. Ang tatlong ito ay dapat na makalkula ng tama, magkatugma at angkop sa bawat isa. Dahil ito po ay may malaking kinalaman sa safety at maging sa performance stability ng inyong magiging solar power system. Ang nilalaman po ng ating video tutorial ay ang mga sumusunod. Una, ay dapat nating alamin ang mga bagay na pag-uusapan natin dito. BMS, Battery Management System, kailangan nating malaman ang basic functions niyan at saka yung specifications. Kung kayo po ay dalubhasa na pagdating dito, maaari nyo pong i-skip ang parting yan. Pero pakiusap ko, panoorin nyo na rin po. Baka meron pa kayo mapulot na karagdagang kaalaman. Pangalawa ay yung battery. Pag sinabing battery po, yan ay lithium iron phosphate, lithium ion, hindi kaya naman lithium titanate. Pero hindi tayo dating doon sa parte na lithium titanate. Sa mga prismatic cells users, yung malalaki malalapad, at sa mga cylindrical users na 18650 lithium ion, 32650 at saka 32700, maging S168, ito po ay angkop para sa inyo. System voltage, pag-uusapan natin yan. At magiging ang C-rate, charge, saka discharge current. At ang bihirang-bihira o di kaya madalas na babaliwala, no? Yung pulse current. Sa hybrid inverter naman, sasagasaan natin ang continuous saka peak power rating, maging ang charging current ng built-in MPPT SCC dito. At pinakahuli ay gagawa tayo ng halimbawa paano mag-match ng tatlong ito, BMS, battery bank at saka hybrid inverter. Battery Management System Basic Functions. Ang pinakaunang function ng BMS ay overcharge protection. Sinisiguro nito na ang voltahe ng bawat cell sa inyong battery bank ay hindi lalampas sa kanyang maximum voltage during charging process. Halimbawa, kung ikaw ay lithium iron phosphate user, maging prismatic man o cylindrical, ang voltahe niyan ay 3.65 volts per cell. Sa 4S, meron itong 14.6. Sa 8S, meron itong 29.2. Sa 16S, meron itong 58.4 volts. Kung ikaw naman ay lithium-ion 18650 cell user, 4.2 po ang voltahe niyan per cell. So sa 3S, 12.6. Sa 7S ay 29.4.
Sa 14S naman ay 58.8 volts. Ang susunod na function niyan ay over discharge protection. Sinisiguro nito na ang voltahe kada cell or as battery bank ay hindi bababa pa sa cut-off voltage nito during discharging process. Pag sinabing discharging process, yun na po yung ginagamit nyo na ang inyong solar power system. Gumagana na ang inverter at meron na kayong load. Sinisiguro ng BMS na hindi bababa pa ang voltahe sa cut-off voltage. Ang susunod ay overcurrent protection. Dito naman ay hindi pinapahintulutan ng BMS na humugot o magkarga ng current na sobra pa sa kanyang rating. Kunyari, meron kayong 50 amps na rating sa BMS, discharge 50 amps, at ang charging ay 25 amps. Kapag humugot kayo ng more than 50 amps, magsha-shutdown ang BMS. Kapag nag-charge naman kayo ng more than 25 amps, ay magsha-shutdown ang BMS. Yan po ang overcurrent protection. Ang panghuli naman ay short circuit protection, na kung saan hindi pinapahintulutan o pinoprotektahan ng BMS na magkaroon ng damage sa inyong battery bank o di kaya sa load in case na, halimbawa, meron kayong hand tools na metal, na ilaglag nyo doon sa exposed terminal na positive at saka negative ng battery bank. At unfortunately, yun ay sumayan sa positive sa negative at nagkaroon ng spark, nagkaroon ng short circuit. Ang trabaho po ng BMS ay kaagad-agad niyang isa-shutdown ang connection para hindi magkaroon ng damage sa inyong load at sa battery bank mismo. Dito po sa overcurrent, diyan matutuon ang ating tutorial. Tayo na may dumako sa specifications, So, BMS type. Dapat nating tandaan na bawat lithium type batteries, ay may kanya-kanyang tipo ng BMS. Ang BMS sa lithium iron phosphate ay hindi pwedeng gamitin sa lithium ion, maging sa lithium titanate, o hindi ito pwedeng pagpapalit-palitin. Ang dahilan niyan ay magkakaiba po ang kanilang cut-off voltage, nominal voltage, maximum voltage, maging ang mga voltage sensing wire mismo ng BMS ay iba-iba ang bilang. Hindi magkakapareho ang bilang. Kunyari na lang sa 3S na lithium-ion, ang voltage sensing wire noon na bilang ay iba sa voltage sensing wires ng lithium iron phosphate. Sa 7S, 8S, magkakaiba yan. At kung gagamit kayo ng BMS na mayroong ibang bilang na voltage sensing wires at hindi nyo na ikabit yung isa, hindi po gagana na matino ang BMS or hindi talaga gagana. At ang sumunod yan ay system voltage. So kung ikaw ay lithium iron phosphate user at ang inyong configuration ay 12 volts, ang kailangan yung BMS ay 4S. Dapat nakaspecify yun, kukuha kayo ng 4S. Hindi 5S, hindi 6S, kundi 4S. Sa 24 volts naman ay 8S ang inyong kailangan na BMS. Sa 48 volts naman ay 16S. Kung ikaw ay lithium ion 18650 user, ang inyong kailangan sa 12 volts depende kung 3S or 4S. Ibig sabihin, 3 pack na nakaseries or 4 na pack na nakaseries. Isunod nyo po ang BMS nyo dyan sa inyong configuration ng inyong battery bank. At kung 24 volts po yung lithium-ion battery bank ninyo ay 7S, sa 48 volts naman ay 14S. Mga extra functions and features, At ito kadalasan na nakikita o kasama sa mga smart BMS. May balance function po ito, Meron itong Bluetooth connectivity para sa mobile app at battery temperature sensor, charge saka discharge port. May mabibili kayo na separate port ang charge saka discharge. Etong nasa picture natin ay common or same port po yan. Ngayon, meron din pong communication port para sa inyong hybrid inverter. May mga BMS po na ganoon. Depende po sa inyo kung ano ang inyong bibilhin. Ito pong tutorial natin ay mostly ito ay tungkol sa amp rating ng BMS. Okay? Pag sinabing amp rating, charge saka discharge current, At gagamitin natin yung amp rating na yan para maprotektahan ang ating hybrid inverter at saka ang ating battery bank. Ngayon naman ay isunod natin ang battery system voltage. At simulan natin sa lithium iron phosphate cells. Okay, meron tayong prismatic cells na ganyan ang itsura niya, malalapad na kwadrado o rectangle. At meron din namang cylindrical. Kapag sinabing cylindrical ay bilog na pahaba.
sa mga 32650 at saka 32700 users, baging sa S168 cells, user natin. Okay, ganito ang system voltage natin. Sa 12 volts, 4S, 4 cells in series. At sa maximum voltage yan, meron yung 14.6. Nominal niyan ay 12.8. Ang cut-off voltage niyan ay 10 volts. Mahalagang maunawaan natin to at makabisado. Kasi kapag hindi natin nakabisado to, may kinalaman kasi ito sa pagsiset natin sa ating mga solar charge controller o di kaya hybrid inverter. Ang 24 volts naman ay 8S. At ibig sabihin yan ay 8 cells in series. Maximum voltage natin dyan ay 29.2. 25.6 volts naman ang nominal. At 20 volts naman ang pinaka-cut-off. Yan ay 100% DOD. Inuulit ko, hindi natin pag-uusapan ng DOD dito. Meron po akong tutorial, kung gusto nyo, ay panoorin nyo. May link din sa ibaba, o di kaya yung nag-pop up dyan. Yan. Yan ay STC 52. At sa 48 volt system naman, meron tayong 16S, 16 cells in series, 58.4 ang maximum voltage at 51.2 ang nominal, 40 volts naman ang cutoff. Isunod natin ang lithium-ion cells, mga 18650 cells users na kasama natin. Okay, sa 12S, ang recommended ko dyan ay 3S lang ang inyong gawin. Meron itong 3 cells in series na 12.6 ang maximum voltage, 11.1 ang nominal, at saka 9 volts ang cutoff. Sa 24 volts naman, 7S, 7 cells in series. Kung mapapansin nyo sa lithium iron phosphate, 8S doon sa 24 volts. Dito ay 7S. Meron itong 29.4 sa maximum voltage at 25.9 nominal voltage. 21 naman ang cutoff. Sa 48 volts naman, 14S, 14 cells in series, 58.8 sa maximum voltage, 51.8 sa nominal, at saka 42 naman sa cut-off voltage. Nasa battery pa rin tayo, pero pag-uusapan natin ang C-rate. Ito ay charge, discharge, at isama na natin ang pulse current. Kumuha tayo ng halimbawa ng specification ng isang lithium iron phosphate battery. Ito. So, meron tayong nominal capacity. Ito ay kinuha ko sa totoong specs ng baterya na yan, ng CALD. Meron tayong 200 amp hour na capacity at nominal voltage yan ay 3.2 per cell. Yan ang kanyang internal resistance. Isama na rin natin yan para makumpleto yung specs. Ito, max charging current ay 1C ang kanyang continuous. Ang equivalent niyan ay 200 amps. Meron po akong tutorial tungkol sa C-rate na meron ding link sa ibaba ng video description para maunawaan nyo ng gusto kung ano at paano magkalkula ng C-rate. Ang maximum discharge current natin ay 1C, continuous, 200 amps ay equivalent. At cut-off voltage natin ay 2.5 volts per cell. Sa charging voltage, 3.65 per cell, Cycle niya, 6,000, Okay. Charging temperature, isama na natin yan para kompleto. Discharge temperature. At ito na yung sinasabi ko na ito ay halos nababaliwala ng mga nagtuturo sa YouTube. Okay? So, sa maximum pulse discharge current, sa mahabang pulse, na kaya nito magsuporta ng 400 amps within 3 minutes. At saka sa short pulse current, discharge pulse current, ay 600 amps naman sa 30 seconds. Okay. Etong maximum charge current na continuous at saka yung discharge current na continuous at saka yung pulse current na long saka short, saan ginagamit yan? Kung matatandaan nyo, meron tayong continuous saka peak power rating sa ating inverter. At ang tatlong yan, dapat matugma yan o maiangkop natin sa ating BMS at saka sa hybrid inverter. Kung kayo ay may mga motorized load o di kaya may mga non-inverter type na refrigerator, air conditioner, yung long at saka short maximum discharge or pulse discharge current ay mahalaga yan para sa inyo. Meron din namang maximum discharge, Minsan yan ay nagiging 2C yan, 3C, pwede na rin pagbasihan yan. Mas maunawaan nyo ito lalo sa later on sa ating video, So ipagpatuloy natin.
Ang isa pa sa dapat nating tandaan na ang C-rate ay nagdadagdag ito kapag naka-parallel ang mga cells. Ano? At kapag naka-series ang mga cells, ito ay as is or ganun pa rin. So gawa natin ng halimbawa para maunawaan natin ang gusto. So meron tayong example dito. No? Prismatic cell na ang kanyang mga importanteng specs lang kinuha ko dyan. Capacity is 100 amp hour. Discharge current niya is 1C, yung C-rate, na 100 amps ang katumbas. At ang kanyang discharge C-rate ay 2C, 200 amps ang katumbas. Ang charging current niya ay 0.5C, 50 amps ang katumbas. Dalhin natin dito yan. Kung nakaparallel yan, parallel muna natin. Okay? Tandaan natin, ang C-rate ay nagdadagdag sa parallel. So ganito ang magiging calculation niyan sa configuration. 4P1S, na kung saan ang voltage niya dahil nakaparallel ay ganun pa rin. 3.2 ang nominal. Okay, 3.65 sa maximum. Ang capacity niyan ay magiging 400 amp hour. Ang discharge current niyan ay magiging, sa 1C magiging 400 amps. At maximum discharge niyan sa 2C magiging 800 amps. At kanyang charging current sa 0.5C magiging 200 amps. Kasi nakaparallel sila eh. Nagdagdag ang C-rate. Silipin natin yan sa series configuration or connection. Meron tayong 4 na cells dyan at naka-series ang connection. Okay. Ang configuration natin dyan ay 4S1P. Sa voltage, magiging 12.8 ang nominal niyan at magiging 14.6 ang maximum. Okay. Capacity niyan ay 100 amp hour kasi naka-series. Discharge niyan ay 100 amps. Maximum discharge niyan ay magiging 200 amps. At ang charging current niyan ay 50 amps. Yan tatlong yan ang ating pagbabatayan sa ating BMS at saka sa ating hybrid inverter. Ang mapapansin nyo rito, wala siyang maximum pulse discharge current. Okay? Hindi tulad ng isang halimbawa natin. Para sa mga kasama natin na cylindrical cells user, kunyari 32650 at saka 32700, ito ang kanyang pina-exing specs. Yung importanteng specs lang kinuha ko. Sa voltage, ang nominal yan ay 3.2. Sa capacity ay 6,000 mAh o di kaya 6 amp hour. Sa discharge na 1C, 6 amps ang katumbas. At saka sa maximum discharge na 3C, 18 amps ang katumbas. Sa charging current na 0.5C, 3 amps naman ang katumbas. Yan ay halimbawa lang para maintindihan natin na maigi. Dalhin natin ito sa parallel connection. Okay, parallel natin yung positive, ganun din naman sa negative. Ang tawag dyan ay 4P1S. Sa voltage, dahil nakaparallel yan, ang nominal voltage ay ganun pa rin. 3.2 at saka 3.65 sa maximum voltage. Sa capacity, alam na natin to kasi nakaparallel magdadagdag. Magiging 24 amp hour. At sa discharge na 1C, magiging 24 amps ang kanyang discharge current. Sa maximum discharge na 3C, magiging 72 amps. At sa kanyang charging current na 0.5C, magiging 12 amps. Kuha nyo kasi nakaparallel Ang rule natin ay magdadagdag ang C-rate. Parang capacity din So, gawa natin ang configuration na nakaseries yung 4 para makita natin ang pagkakaiba. So, main positive natin yan. Tapos, ang series connection 1, 2, at yung pinakahuling series connection. Ito ang pinaka-main negative natin. Ang configuration na yan ay 4S1P. 4 na cells na nakaseries. Voltage po natin dyan ay magiging 12.8 na po yung nominal at saka 14.6 ang ating maximum voltage. Hindi ko lang naisulat. So sa capacity, magiging as is 6 amp hours. Sa discharge na 1C ay ganun din. Sa maximum discharge na 3C ay ganun din. Hindi magbabago. At sa discharge na 0.5C ay 3 amps. Na alam ko na masyadong maliit ito para lagyan ng BMS o hybrid inverter. Pero ganun pa man, dahil ito'y halimbawa lang, yan ang ating magiging basihan. Discharge, maximum discharge, at saka sa charging current. Wala itong maximum pulse discharge current, pero meron itong maximum discharge. So kung ang inyong battery bank o ang inyong battery na nabili ay walang maximum pulse discharge, maaari kayo magbase sa maximum discharge na C-rate.
Mamaya-maya ng konti, mas maiintindihan nyo. Sa mga kasama natin na ang gamit ay lithium-ion 18650 cells, mga second-hand ito at mga gamit na, no? Mga harvested galing sa laptop batteries at sa e-bikes o di kaya electric scooters. Ang tanong nila sa akin ay, paano natin malalaman sa JF ang C-rate ng battery bank na aking gagawin? Okay, ganito ang sagot. Unang-una, kapag may mga balot pa yung inyong mga cells na gagamitin, ay may mga numero po dyan. I-search nyo po yan online, pati yung pangalan ng cell, kung yan ay Samsung o Panasonic, ano? I-search nyo po yan online. Pero kung sakaling hindi nyo makita yan, dahil burado na yung mga numero na yan, saka hindi nyo alam yung model name, no? Ay magbigay po kayo ng pinaka-conservative na C-rate. Bakit conservative? Yun po ay para maging safe ang inyong charging sa discharging current. At in general, safe din yung inyong battery bank. Kunyari, ang suggestion ko ay magbigay kayo ng 500 milliamps per cell sa charging current at 1,000 milliamps or 1 amp sa inyong discharge current. So, kunyari meron kayong 20P, 20 cells na kaparallel at 3S yun. Ang 20P sa 1 amp per cell na discharging current ay meron kayong available na ma-discharge na current na 20 amps. Okay? Sa 500 milliamps naman na charging current, pwede nyo siyang i-charge ng 10 amps. So, ang BMS na gagamitin nyo doon sa inyong 20P at 3S na battery bank, lithium-ion 18650 cells, discharge niya ay 20 at kanyang charging current ay 10. So, 20 amps, 10 amps BMS ang inyong gagamitin. Maliwanag po yun, ano? Sana nasagot natin yung tanong na yan. Hybrid inverter. Pag-usapan natin dito yung continuous peak power at saka yung charge current. Meron tayong halimbawa dito na inverter. Ito ay gawa ng Eyasan. Ang model name ito ay iSolar SMV1K-12. Ang important specs, kung ano lang yung importante kinuha ko. Ano? System voltage natin, meron tayong 12 volts DC, 230 volts AC. Sa continuous power rating niya, meron itong 1,000 watts. Sa peak naman ay 2,000 watts. At ang kanyang charging current ng built-in MPPT SEC ay 40 amps. Kung dadalhin natin yan sa kalkulasyon, kung ilang amps ang huhugutin yan, ano? Sa continuous power rating niya, kung gagamitin natin yun ng 100%, ano? Ganito yan. 1,000 watts, i-divide natin yan sa nominal voltage ng system na 12.8 kasi lithium iron phosphate ang gagamitin natin. Ang katumbas na amperahin yan ay 78 amps. I-round off natin yan sa 80 amps. No? At sa 80% utilization naman, ito ay suggested kapag 24/7 yung pinapatakbo ang inyong mga inverter. So, dapat nasa 80% lang na continuous, ano? Continuous power rating. Ang 80% ng 1,000 ay 800 watts. Divide natin yan sa nominal voltage. Meron tayo dito 62 amps. Meron mga butal yan. Hindi ko na sinali. So, yung 62 amps ay pwede nyo gawing 60 amps. So, sa 100% utilization, pwede nyo gawing 80 amps at saka sa 80% ay 60 amps. Okay. Kung kayo ay wala kayong mga appliances na merong start-up peak power. Okay? So, itong rating na to ay pwede nyo nang pagbasihan yan sa inyong BMS at saka sa inyong battery bank. So, pwede kayong kumuha ng BMS na 80 amps ang kanyang discharge at 40 amps naman yung kanyang charging current. Kung gagamitin nyo naman ang BMS bilang protection para mapanatiling 80% ang inyong utilization sa hybrid inverter, ay pwede kayong gumamit ng 60 amps tapos merong 30 amps ang charging current. Nasa sa inyo po yan. Kasi ang BMS ay isa sa paraan para maproteksyonan ang inyong hybrid inverter at saka baterya na hindi lumampas doon sa gusto nyo hugutin na current. Ngayon, dalhin naman natin sa ating peak power rating. Ano? Kunyari, meron kayong appliances na gusto nyo gamitin ang peak power rating ng inyong inverter. So, ito ang kalkulasyon. So, 100% utilization ng peak power ay 2,000 watts. So, gagamit tayo ng 156 amps. I-round off natin yan sa 160 amps. At sa 80% utilization naman ng 2,000 watts ay 1,600 watts. Divide natin sa nominal voltage. Meron tayong 125 amps. Pwede natin gawin na 120 amps yan.
O di kaya nasa sa inyo 130 amps. Ano ang pinupunto dito? Ano ang mapupulot natin dito? Eto, bilugan natin yung 40 amps na charging current. Bilugan din natin yung continuous power rating na 80 amps saka 60 amps. At maging ang peak power rating na 160 amps o di kaya 120 amps sa 80%. Yan tatlong yan, importante na ma-match natin yan sa ating BMS at saka sa ating battery bank. Yung specs ng ating BMS at saka specs ng ating battery bank. Gawan pa natin ng isang halimbawa. Okay. Ito naman ay inverter gawa ng SRNE. Okay. Sa specs niya, ganito. System voltage 48 volts, 48 volts DC, 230 volts AC. Continuous power rating niya ay 5,500 watts. Ang peak naman ito ay 11,000 watts o 11 kilowatt. Sa kanyang charging current, kaya magbigay nito ng 100 amps. Sa kalkulasyon natin, sa ating continuous power rating, ganito. Sa 100% utilization ng inverter ay ito ang amperahe na kailangan natin. 107 amps. Okay? Pwede nating i-round off yan sa 110. Pwede rin sa 100. Nasa sa inyo po yan. Kaya sa 80% utilization, meron tayong 4,400 watts, 80% ng 5,500 watts. Ano? Divide natin sa nominal voltage ng system natin, 51.2 lithium-ion phosphate. Ang resulta niyan ay 85 amps. Pwede niyong gawin na 80 amps yan o di kaya 90 amps. Nasa sa inyo yan. Sa peak power rating naman, teka, balikan muna natin. Okay, kung wala kayong mga appliances o mga load na merong startup peak power, yan pong charging current na 100 amps at saka yung continuous power rating calculation natin, ay pwede na pong pagbasihan yan sa inyong battery bank at saka sa BMS. Pero kung meron kayong mga non-inverter type na load, na AC at saka refrigerators, o di kaya freezer, o di kaya motorized loads, kailangan nyo ang peak power rating. So, kailangan natin makalkula yung amperahe na hugutin ng inyong peak power rating para sa BMS at sa battery bank. So sa 100% utilization, 11 kilowatt, divide natin pala sa 51.2, ang ating amperahe ay 214 amps. Pwede natin gawing 210 amps yan, kung may available na 210 amps. O di kaya, depende sa inyo, pwede nyo gawing 200 amps. Nasa sa inyo po yan. Sa 80% utilization naman, which is 8.8 kilowatt ng 11 kilowatt, divide natin sa 51.2, ang resulta ay 170 amps. Pwede nyo itong gawing 160, nasa sa inyo yan, o di kaya 180. So yung tatlong yan, yung ating charging current, yung ating continuous power rating, at yung ating peak power rating na mga amperahe na yan, ay dapat ma-match natin yan sa ating BMS at saka battery bank specs, Importante po yan. So dito pala nakakuha nyo na kung paano ang pagmamatch ng tatlong bagay na to. Andito na po tayo sa parte na kung saan ay imamatch natin ang BMS, battery bank at saka hybrid inverter. Gagawan po natin ito ng halimbawa. Okay, simulan natin sa BMS na ito ay pang 12 volts, 4S kasi pang ito ay pang lithium-ion phosphate. Discharge current po natin sa BMS ay 100 amps. Charge current naman ay 50 amps. Normal kasi yan, yung, kung ano yung discharge current ay kalahati or 50% lang ang charge current. Pero may nabibili din na pareho ang charging at saka discharge current. Sa ating battery bank naman ay meron tayong nominal voltage na 12.8 4S, At rated capacity nito ay 100 amp hour. Discharge current natin dito ay 1C, katumbas ay 100 amps. Charging current natin ay 0.5C, 50 amps. At ibalik natin yung ating hybrid inverter na gawa ng ASN. System voltage 12 volts DC, 230 volts AC. Continuous power rating natin 1,000 watts. Ang katumbas niya sa amperahe ay 80 amps. At peak power rating natin ay 2,000 watts. Katumbas sa amperahe ay 160 amps. Dito naman sa ating charging current ng built-in MPPT, meron tayong 40 amps. Ngayon, pansinin natin itong discharge current ng ating BMS. Meron tayong 100 amps dyan,
Tapos ito namang discharge current ng ating battery bank. Yang dalawang yan ay perfect match, no? So, pagdating sa ating continuous power rating na ating inverter, hybrid inverter, na 80 amps, pasok pa rin. Kasi kung continuous power rating lang ang gagamitin natin dyan sa ating inverter, ay 80 amps lang yan, ang hugutin yan sa battery at saka sa BMS. So, kayang-kaya ng ating BMS sa battery bank. Ito pala yung tinatawag natin na good match, no? Good match. Hindi man perfect match dahil 80 amps yung pero this is a very good match, okay? Sa ating charging current naman ng BMS, silipin natin, meron tayong 50 amps dyan. Sa ating battery bank, ganun din. 50 amps din, Sa ating charging current ng MPPT, built-in SCC sa hybrid inverter, 40 amps. So, yung ipinapasok na 40 amps, pasok pa rin sa 50. Hindi pa rin mag-overcurrent yung kanyang charging current. So, yan ay good match. Okay? So, check yan, yung tatlong yan. Ngayon, ano ang hindi match dito? Eto. Okay, pansinin natin ang peak power rating. Kung ito ay inyong gagamitin dahil meron kayong mga load na non-inverter type refrigerators, freezer, air conditioning, motorized load, ito po ang 2,000 watts na 100% utilization ng peak power ay katumbas 160 watts. Samantalang ang inyong battery bank, ang kanyang maximum discharge ay 100 amps lang. At ang discharge rating ng ating BMS ay 100 amps lang din. So, ano mangyayari dito? Kapag nag-peak ang inyong mga appliances ng 2,000 watts, magsha-shutdown po yung BMS. At kung hindi nyo gagamitan ng BMS, masisira po ang inyong battery bank dahil sobra ito sa kanyang C-rate. Eventually, bibigay po or mapapabilis ang buhay ng inyong battery bank kapag hindi kayo gumamit ng BMS para lang matugunan o ma-address yung problema nyo sa peak power rating ng inyong mga load at saka hybrid inverter. So, itong tatlong to, ito yung tinatawag natin na mismatch, no? So, anong dapat gawin dyan? Okay. Dapat tayo maghanap ng BMS na bago, ang specs. Okay, kailangan natin ng BMS na at least 120 amps to 160 amps ang rating niya. Bakit? Dahil sa, kung natatandaan nyo, yung 100% saka 80% hybrid inverter peak power utilization. Yung 120 amps, ayan yung 80% utilization natin sa peak. 160 naman ay 100%. So, natural, kapag tumaas ang ating discharge current, tataas din ang ating charging current. Which is, pasok pa rin dyan sa 60 to 80 amps ang charging current ng ating hybrid inverter na 40 amps. Kailangan din natin ng panibagong set of battery bank o specs ng battery bank, Sa, of course, nominal voltage, system voltage ng battery ay ganun pa rin. Pero dapat, ang ating rated capacity ay ganun pa rin, pasok pa rin sa 100 amp hour. Pero, ang ibig ko sabihin, yung kanyang maximum discharge current, dapat meron itong 2C. 2C na 200 amps para pasok yung 160 amps. 160 amps na peak power rating na inverter. Kayang-kaya ng battery bank natin yon. O di kaya naman, maghanap tayo ng battery bank na merong maximum pulse discharge current. Yung sinasabi ko kanina. Na ilang segundo, ilang minuto, kaya ng battery bank mag-supply ng maximum pulse discharge current. Minimum of 2C, o higit pa. Ngayon, sa charging current ay ganun pa rin yan. Pwede rin, kung ang inyong maximum discharge current C-rate ng battery bank ay 1C, pwede kayo magparallel ng dalawa. Magiging 4S, 2P, ang inyong configuration. Pero mas magastos nga lang. Pero ang idea doon, ma-address yung required na amperahe or current ng peak power rating ng inverter na 160 watts. So, ganyan po ang pag-match ng BMS to battery bank at saka hybrid inverter. Hindi ko na gagawan pa na example yan dahil pareho din lang naman ang sistema at saka ang proseso, Okay, so silipin natin muli kung ito ba ay nagmamatch, So yung ating peak power rating ng inverter ay 2,000 watts na 160 amps. Yan ba ay pasok sa ating maximum discharge current na 2C, 200 amps ng battery bank? Pasok yan. Okay? O di kaya naman, kung makakita tayo ng maximum pulse discharge na specs ng battery na 2C or more, pasok pa rin yan,
At maging sa ating discharge current rating ng BMS na 120 amps sa 80%, 160 amps sa 100%, no, utilization ng peak power, ay yung tatlong yan ang sinasabi nating good match. Okay? At yan po ang ating tutorial tungkol sa Solar Triad Calculation Part 3 na kung saan pinag-match natin ang BMS sa hybrid inverter naman sa ating battery bank. At ang tatlong ito ay dapat magkatugma, angkop sa isa't isa at tama ang kalkulasyon. Sana ay meron kayong natutunan at napulot na karagdagang kaalaman mula sa video tutorial na ito. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at panunood sa aking mga video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dahil marami pa po tayong ibabahagi sa inyo ng mga tutorial na kagaya nito. Sa mulit-muli po natin pagkikita, ito po si JF, ang inyong tinatawag na professor. God bless.